Okay, good afternoon everyone. Diyos maray na hapon tabi sendo gabos na nag-antaway kan sa tuyang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunyanal daw ning Sabado, petsa 30 Iyuno. Kang bulan ning Agosto, ultimo dia de mes, last day of the month, no? Ang ngunyan ta sa aga September na, September 1st, okay? At kaya mga tugang sa tuyang sa kalendaryo nga September na, nawala na sa Agosto. Anyway, mga tugang, gusto ko pong batiin ang mga nagpiyepiesta ngunyan. Tahali po ako kasabag-o sa piyesta duman sa Tagas, ano? At siyempre si Father Dave, talaga napagayon niya so Tagas na simbahan, nagiging matagas na talaga. Ano? Talagang tigasin na talaga. Ano? Concretely na sinabi niya na ipapa-aircon niya ang simbahan na ito. Magayon din ang pakagibo mga tugang. Kaya congratulations Father Dave Ramoso. Alam mo itong pangako niya kaya itong 30th anniversary niya sa pagkapadi. Sabi niya, ining sa tuyang sambahan. Alam mo, magayon kasi sinabi din ni Monsignor Chris Bernarte kasubago sa sermon niya. Talaga naman, may pagkakaiba po ang sambahan sa simbahan. Pag sinabing simbahan, mga tao yan. Pag sinasabing sambahan, lugar po na kung saan nagsisimba ang simbahan. Yan. Community is simbahan. Okay? Ang place is sambahan. Nagsisimba duman sa sambahan, ang simbahan. Yeah, maliwanag, magayunon, di ba? So yan, magayon. Sabi ni Father Dave, miski nga ni kadikit sana ang satuyang kapital, sabi nga ni magpun kita sa sadit. I have only 10,000. Siguro sa iyang natanggap na regalo kang 30th anniversary niya sa pagkapadi, yan ang ginibo niyang puhunan o kapital. Yan, magayon nun talaga. At ngunyan, umabot na yata. Ang estimated na renovation kan altar pagkatapos ka itong air condition, electrical and everything, aabot supposed to be sa 5 million. Pero because of generous architect, sino ba ito? Engineer Obedo yata yun. Nalagaw ako. Tama ba ito? Names? Engineer. Mga, alam mo, matibay talaga si Father Dave. Believe ako sa iyang PR. At tingnan mo, yaon nga ni duman si mga bigatin talaga. Ang ama ng lalawigan ng ng Albay, nandoon. 2 congressman. Grabe, talaga, siyempre. Talaga, anyway, kasama na po yan. So, yun. At welcome po. Welcome po naman talaga kayong lahat sa ating simbahan. Parang pagandahin natin ang ating sambahan. Okay, the place. Maganda, air condition na po. At the same time, hindi na po maingay. Kasi difficile pag nagmimisa din ako sa Tagas, sa San Ramon Nonato Parish, yung talagang kandaay pa ito aircon at the same time daay pa ito nasarhan so itong maingay talaga. Daay mo madadangog sa sermon, ang madadog mo maingay, pero ngayon tama, nagiging talagang tunay na sambahan na na place of worship na dapat talagang secluded yon para sa ganun hindi madistract at hindi madisturbo ang mga taong nagsisimba sa sambahan. Yan mga tugang. Magayon na distinction. Yan, okay? So, congratulations Father Dave at sa mga padi na nag-celebrate kasubago. Kadakol
dako talagang matibay ng mga talagang kakilala ni Father Dave, mga padi, inintroduce niya gabos kami, at yun nga ni, at pinasalamatan niya ang gabos na nagtabang, tingnan mo. So, alam mo, pagtarabang-tabang man talaga, sabi nga ni Monsignor Chris kanina, magayon talaga, communion and mission, okay? Masa communion. Communion, hindi yung pagkomunyon sa misa, kundi yung pagkasararo. Yan talaga. At may mago na naman na sa taon, sa 2025, ito actually sisimula na ngayon, So, sa pagkatapos kayo ito bang tinatawag na partisipasyon, yun taon the year of participation, ang Diocese of Legazpi, igwa naman ng tema taon ng stewardship, pamamahala. Yun, pamamahala. Magayon talaga mga tugang pamamahala. Yan. One of these days, sa tuyang pag-urulayan yan, apudunta siguro si Bishop o si Sema na mga padi na may kaaraman tungkol sa programang iniho, stewardship, pamamahala. Kasi actually sa aga nga sa tuyang isisilibrar din the year of prayer for the creation. So, mahalaga na kita, sabi nga, mag-alaga, hindi magpabaya, kundi maging tagapag-alaga. Yun naman talagang gusto ni God sa atin, di ba? Nung tayo ay nilikha, when God said, not simply multiply, but take care of the earth. Yun ang napakaganda. Take care of the earth. Yan. So magayon po yung stewardship. And by the way, gusto ko rin batiin ang mga nagpipiesta duman sa Malabog. Yun. Ang sa indang patron naman, of course, ang Our Lady of Salvation. At the same time, dyan sa Puro, happy fiesta po. At sana mag-ugma kita. At tuwing may fiesta, siyempre, ang sa tuyang pigigirumdom, mga tugang, ay walang iba kundi ang patron, tulad na kunyari sa San Ramon Nonato, ang sa tuyang pigrumdom ang sa iyang kambuhay pa siya. Actually nga siya ang patron ka mga hindi magkaanak-anak. Kasi siya ang salitang nonatos, Latin po yan, non, ibig sabihin hindi, natus, hindi isinilang sa normal na paagi. So in other words, yun na nga, nagadanso kanyang nanay, si San Raimundo Nonato, at pinanganak na siya na wala nga nanay, na namatay sa panganganak. Yun. But anyway, siyempre, walang imposible sa Diyos. Okay? So yan po mga tugang. Kaya welcome po, Giraray sa tuyang programa. And kaso sa rong aldaw, dahil po ako nakaprograma kasi ang sa indong lingkod ay medyo maindata sa pagmati. Nagkaigwa kita ng problema sa tulak. But anyway, okay na po tayo ngunyan, Kaya siguro kayo po lang talagang dahil na magparakakan ng gusto. Anyway, mga tugang, sa pagbabalik ta sa tuyang abot kani, basahon, i-prepare ang sa tuyang mga sadiri. Kasi sa aga is the 22nd Sunday in ordinary time. So ika-22 na simana kang karaniwang panahon, ordinary time, At siyempre, bilang ngayon, paghanda na naman yan. Ihanda ta ang satuyang mga sadiri. At yun nga may mga tugang kitang mga padi na nagdadangog, sa inihong, siyempre, makakatabang din ini sa satuyang mga padi at sa mga nagdadangog na pag magsimba kita sa aga, at least aram ta na ang mga babasahon. Okay? Sa aga, magayon, Lalong-lalo na ang turo ni Kristo talaga ay dapat sundin, Yan. Anyway, pwede po kamo magduman sa inihong sa indong mga Facebook. Maduman na nga niya ako. Sa Facebook tabi, duman kamo sa DCGB News Online.
Pagkatapos, i-like tabi nindo ito. Pagkatapos i-share. Yung may nahilingan niya ako digdiho na ano. Then i-share nindo ito. Okay? So yun, pag nakashare na kayo, yan, okay. So yun mga tugang. So pag nagka-share na kamo, at least magayon baga, nag-share kita. Yan ang magayon man talaga nag-sharing. Lalo ko nga, nahiling ko na nga ni si inihong si Lolo Mir, okay? So anyway mga tugang, ang oras sabi ko niyan, 14 minutos makalipas ang alauna ning hapon. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banwaan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka ALECO.
Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Surf! Surf Active Clean Instant Galing. Instant ang white, instant ang bango. Mula babad, instant white, instant bango. Whitens in as fast as 1.5 minutes. Based on internal technical tests on cotton after one wash, results may vary. Surf Active Clean Instant Galing. Surf Singaling na mamahalin. Versus Brand X based on technical tests on polyester. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP, ngunyanal daw ning Sabado. At sa kuya mo na palang ipaliwanag ta sa aga, sabi nga ni September na bagano. Mula sa September to November, sa Year of Stewardship, at least mayroon kayong preview. Digdi sa dayo sa Legazpi, ini po ang sa tuwing celebrar environmental stewardship. Yun, care for creation. Yun, alam mo, tama mga tugang na sa tuyang pangalagaan ang ating kalikasan. Ano? Kaya sabi nga, kung hindi natin aalagaan ang ating kalikasan, dala ng ating pagpapabaya. Ano? Pagpapabaya sa ating kalikasan. At hindi lang sa pagpapabaya, kundi sa pag-aabuso ng ating kalikasan. Halimbawa, yung mga pagpuputol ng mga kahoy, sa kakwari, yung mga tinatawag na unregulated or tinatawag natin na walang magandang paraan. Kasi wala naman pala problema yan. Ang quarry, wala naman problema. Basta't importante, sumusunod tayo sa tamang paraan. Alam mo, kahit yan, sa pagpuputol ng kahoy, wala naman problema as long as sabi nga, kasi talaga naman, kailangan talaga tayo magputol ng kahoy. Pero sabi nga, when you cut one tree, you plant 10 trees. Yan. Dito sa environmental stewardship, yung environment natin. Yan. So, mula po, itong Year of Stewardship, 24 to 25 po yan. Maganda po ito hanggang sa susunod na September din po yan, hanggang November. Ito, environmental stewardship, September 1 to November 2024. Yan. So, September, October, November. So, ibig sabihin, mayroong kitang tulong bulan na sa tuyang, sabi nga, i-focus. Ang sa tuyang mga sadiri sa pag-alaga ng ating kalikasan. Ito na nga, tingnan mo. Ito na naman, pagdating lang sa basura, ito na lang, very basic po yun. Ito na lang sa segregation ng mga basura, yung mga bagay na yan, mga maliliit na bagay, pero sabi nga, maliit man, nakakapuwi nga mga maliliit, di ba? Na mga maliliit na bagay. So yun, and then, mula December naman to 2024 to February 2025, ito naman po yun, financial stewardship. So paano natin pamamahalaan ang tungkol sa pera? Iyon. Hindi tayo maging waldas. Hindi naman tayo yung bang halimbawa yung sabi nga yung pangungulekta. Yun. Kailangan po din po yan, ang ibig sabihin, Father, pag sa simbahan wala ng kolekta, paano po tayo magbabayad ng aleko?
Ay by the way, kanina nga sabi nga ni Father Dave, mabuti na lamang ang binigyan tayo ng magandang panahon sa selebrasyon. At the same time, binigyan din tayo ng aleko ng magandang panahon dahil hindi nag-brown out. Thank you very much po sa aleko. Yan. So financial stewardship po yan. September 2024 to February 2025, financial stewardship. Paano tayo mag-alaga ng pera? Alam mo, yung gospel ngayon na araw na ito, maganda po ito eh. Binigyan tayo ng talino ng Panginoon, bigyan kita ng 100. Bigyan kita ng 500, bigyan kita ng 1,000. Anong gagawin mo? Sa 100 lang. Bakit 100? Itatago mo ba o papalaguin mo? Alam mo, importante, palaguin mo. Maraming paraan. Inegosyo mo. Yun. Ang problema sa atin, minsan katamaranin kasi, di ba? Mga tamad din kasi. Ang gusto natin, maging financially dependent na lang. Hingi ka ng hingi ka ng hingi. Pero dapat ikaw naman, sabi nga make use of it. Make use of the money. Yun. So, alam mo, yung pera, mahalaga po yan eh. Ang money is not evil. Tandaan mga katugang, sabi kasi nila, money is evil. No. The root, the love of money is evil, but money is not evil. Bakit? Ay kung evil sabi nga kung ang pera ay demonyo yan, o di wag kayo magbigay ng pera sa simbahan, demonyo pala yan eh. Hindi kailangan ng simbahan ng pera. Bakit? Magbibili ka ng mumpo, bibili ka ng mga kandila, bibili ka ng itong mga kagamitan, yung chalice, yung damit yung vestment ng pare, yung pagpapaayos ng yung electric pan, kung aircon mo pa. O saan mo kukunin yun? Hindi ba? O sa contribution, sa pera ng tao. Mabuti na lang, sasabihin na, okay, mula ngayon, ang lahat ng simbahan dito sa Albay, wala nang, hindi na kukolektahan ng aleko. Pwede ba yon, Names? Hindi pwede. Mula ngayon, si Father Dave pupunta sa mga bilihan ng kandila, libre yan lahat. Pwede ba yon? Negosyo yun. Kaya the money is not evil. The love of money is evil. Maganda po yan ha. So una, tandaan natin, ang unang stewardship is environmental. Pangalawa, financial stewardship na dapat natin pangalagaan ang pera. Yung aking dugong pagka-Chinese pa, medyo malakas pa rin sa akin. Negosyo eh. Hindi naman pinagbabawal ang negosyo. Ang bawal lang po, magpa-5-6 ka. Yung tinatawag sa canon law, lucrative business, bawal po yun. Lucrative business sa simbahan. Hindi po nagninegosyo ang simbahan. Kaya minsan yung halimbawa, bakit Father, magpapamisa kung may bayad? Hindi po bayad po yun, love offering po yun. At bakit ito nga minsan nangyayari? Bakit, halimbawa, Father, libre mo na ang kasal. Pero, tingnan mo, okay, libre ang kasal, wala namang problema, ilibre kita. Pero pagkatapos, nakita ko, Father, pagkatapos ng kasal, punta tayo doon sa isang restaurant. Pagkatapos na, magkano yung ginastos mo sa restaurant? Father, 100,000. Ni isang sintabo, hindi ka nakapagbigay sa simbahan. Ngayon, siningil ka ng restaurant, sa simbahan hindi ka siningil. Sa restaurant nagbigay ka, pero sa simbahan hindi ka magbigay. Sa Diyos hindi ka magbibigay. Tama ba yun? Yan ang problema natin eh. Mas pagdating sa Diyos, kuripot tayo. Naalala ko tuloy yung advertisement one time doon sa TV Baga. Na humingi siya ng kotse. Ang ibinigay sa kanya, kalahati. Bakit? Kasi kalahati lang ang binibigay niya. Dapat kung magbigay tayo, buong buo. Wholeheartedly, voluntary. Alam mo sa Katoliko, hindi tayo totoo compulsory.
na tulad ng ibang reliyon, 10%. At the same time, halimbawa, pag member ka ng isang sekta, dapat yung income mo, ipapaalam mo yan doon sa pastor. Halimbawa, may ganito ako. Kasi may mga pinsan ako hindi Katoliko. Kinikwento nila sa akin. Pero umalis na sila doon kasi napapahiya sila eh. Sasabihin nila yung ating kapatid na ganito, hindi makakapasok sa langit kasi may utang pa. Oh, napapahiya sila. May shaming ba? Pangit yung shaming. Walang pahiyaan. Kaya sa atin, voluntary. Diba? Bakit? Hindi magbigay ka, hindi magbigay, wala namang problema. Pero hindi naman sinasabi huwag ka magbigay. Kakuriputan na yan. At mga kuripot, ay usually, napupunta yan saan? Sa impyerno. Kasi ang kanilang pinapahalagan ay mundo lang. Yung kayamanan sa mundo, hindi kayamanan sa langit. Yan. Kaya importante gamitin natin ang financial aspect sa pagtulong sa kapwa. Tingnan mo. Halimbawa, bibili ka ng mga relief, saan mo kukunin yun? Yun. Kaya financial stewardship. Pangatlo, March 2025 hanggang May 2025, yung tungkol naman sa pangangalaga sa pamamahala sa kalusugan. Health stewardship. Importante mga tugang yan. Kasi health is wealth. Sabi nga, di ba? Importante alagaan natin ang ating mga sarili. Yun, katawan natin. Yung body natin. Sapagkat our body will not last that long. Kaya alagaan natin kaya nga mayroon doon health, kinakailangan dapat siguro yearly check-up ka. So at the same time, healthy conscious ka. Yan. Pang-apat sa June 2025 hanggang August 2025, maganda naman ito. Ang tawag yan, technological stewardship. Alam mo, yung pamamaalaga ngayon, alam mo, ang mga gadgets po, ay it would facilitate natin yung AI. Ito mga bagay nito, gamitin po natin kaysa tayo ang gagamitin ng mga technology ito. Yan ang problema sa atin eh. Tayo ay nagiging, instead of the master, we are not becoming slaves of technology. No. We have to be masters of technology or technical things or technological things rather than slaves of it. Okay? Para masaya, Father, I cannot live without my cellphone. Totoo yan. Kahit sa simbahan nga eh. Please turn off your cellphone sa simbahan naman. Ilagay naman yung sa lugar. Father, I cannot okay. Hintayin mo si Lord tumawag sa'yo. Pag tinawag ka ni Lord, patay ka. Yan ang nangyari. Gusto mo, Father, kasi may tatawag sa akin eh. O sige, kung si Lord ang tatawag sa'yo, kring! Mamamatay ka na ngayong araw na to. O yun, may hindi maganda yan. Ibig sabihin, gamitin po natin ang technology, the advancement of science. Kasi itong mga technological things, pangalagaan natin. Yung gadget, yung cellphone. For example, yung cellphone that must bring about informations. In one click lang. Ngayon, madali na, i-google mo lang. At kahit minsan nga may mga tao na parang, Father, pagsalita ka ng ganito, o sige, hanapin mo kay CC o sa AI, i-chat GPT mo. O bibigyan ka na kaagad ng meron ka na kaagad. Maganda po yung technological stewardship na yan. Technology are only means. We should not make them as end. Okay? Yan, okay? And number 5, mula September 2025 hanggang November 2025, ito naman po, cultural stewardship. Pangalagaan din po natin ang ating tradisyon o kultura kasi nawawala na eh. Dito na nga sa, of course, ako nagtatagalog nga ako, pero alam mo, mabuti na lang talaga, minsan magbikol ako. So, yun importante na talaga, yung kultura, yung the language, yan, para yung mga tugang, yung kultura, kasi nawawala na eh. Because, anong nagiging kultura natin? Culture of what? Culture of yung waste na.
Bili, tapon. Bili, tapon. Wala na. Culture of throw away. Ganun ba yun? Hindi naman dapat ganyan. Dapat yung mga itong cultural stewardship natin, yung culture natin, the culture of life, the culture of truth, yan ang pangalagaan natin. Ang kultura natin nawawala na. Ito na lang sasabihin ko sa inyong mga tugang. Yung Christian culture natin with love and forgiveness, wala na. Ano ngayon? Gantihan na. Culture of death. Di ba? Anong culture of death? Abortion, murder. Pag yan, sagabal sa politika yan, patayin mo na yan. Kalaban natin, para wala na tayong kalaban, patayin mo na yun. Tama ba yan? Yan ang problema pangalagaan natin ang napakagandang kultura dito sa Bicol. Alam mo, isang kultura sa Bicol na, of course, religious culture, marami din po yan, na hanggang talagang, dapat, have to hand it over to another generation. For example, isa pang magandang kultura dito sa Bicol, yung nga, nahiling ko sa Aurora, magayon po yan. Yung may procession, mga bata. Yun. Anyway, sana itong Year of Stewardship na magiging taon ng pamamahala. Actually, sa Bicol, ano ba ang pagkakasabi dito? Maganda yun taon ng pamamahala. Taon ng pamamahala. Yan. Pamahalaan natin. Pero sa pamamahala natin, alam mo, sa pamamahala, sa salitang pamamahala, mayroon dong ugat na mahal. Yun. Alaga. Ayun. Mahalaga. Yun. Sa pamamahala, kailangan natin ang pagmamahal. Mahalaga. Yun. Mahala. Pamamahala. Yan. Anyway, mga tugang, importante yan sa buhay. Anyway, yan po ang marinig natin bukas siguro sa simbahan. Kasi mayroong pastoral letter. Hindi ko lang kasi mabuksan yung pastoral letter. Kung may mga kapatid akong mga pari dyan na ipasa nyo sa akin sa messenger o sa email ko, yan. Yung ito bagang maganda na yung pastoral letter ni ating mahal na obispo tungkol sa taon ng pamamahala. Okay, mag-break muna po tayo. Ang oras tabi ngunyan ay 36 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. An oras hatod sa Indokang ang simpleng pampakilig nor sinigang. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys, try the new Surf Active Clean. Instant galing na di mamahalin. For instant white and instant bango. Based on technical test on polyester. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Thank you kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Natatabang na poong baga ito, sinda kita ika-ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo, asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang
ang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen na ka, jovenesan yan. Ang AKB, ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin po lang gift. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan po lagi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan po lagi, kay mayor nonoy kap. SB19 here, ano atin? Atin to, chicken McDo. Much malaki, malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe. Better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Parami na tayo. So in love sa chicken McDo. Para sa'yo at para sa atin. Ang better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Bigger, better chicken McDo. Versus previous recipe. Dried through for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. Surf! Surf Active Clean Instant Galing. Instant ang white, instant ang bango. Mula babad, instant white, instant bango. Whitens in as fast as 1.5 minutes. Based on internal technical tests on cotton after one wash, results may vary. Surf Active Clean Instant Galing. Surf Singaling ng mamahalin. Versus Brand X based on technical tests on polyester. Okay mga tugang, gusto ko pong batiin si Ermina Bendal, maray na hapon, saka si Lord Visita Loreliama, maray na hapon po, Father. At the same time, si Karen Nicole Ala. Thank you, Karen, okay? And mga tugang, madagos na kita duman sa tuyang ebanghelyo para bukas. Ano? Alam mo, may nakita kasi akong magandang refleksyon ni Bishop Broderick Pabilio, SDB, Don Bosco pa dati, Bishop, si Bishop Broderick, yon. Mga tugang magayon iniha, basahon ko na magayon sa ikalawang 20 o sa 22 na Domingo ning ordinaryong panahon, iniyan sa iyang refleksyon. Doon sa isang parokya, sa isang barangay na nasasakupan, marami ang mga sektang nag-aakit sa mga miyembro. Merong mga Baptist, Assembly of God, Oneness, Islioptus, Sebadista, Saksi ni Jehovah, Back to Christ, Pentecostal, Methodist, Iglesia ni Cristo, at name it pa, at anong-ano pa. Ang lahat ng mga grupong ito ay gumagamit ng Biblia. Pero bakit sila iba't iba? Yun. Yan ang salong maganda. Bakit iba-iba? Kung isa lang ang Biblia. Bakit? Kung isa lang ang Diyos at ang isa lang talaga, kung ibig sabihin, kung isa ang Diyos, dapat isang Biblia lang. Isang mensahe na ng Biblia. But marami. Isa lang ang Biblia. Iyon. Bakit ang daming iba-iba? Pero bakit ang lahat
ay bumabasa ng isang aklat nito ay iba-iba ang paniniwala. Bakit nga ba? Ay dahil sa mga interpretasyon. Okay? Ang isang dahilan, mga tugang, ay hindi pagbibigay halaga sa ibang parte ng Biblia. Yan. Yung tinatawag natin, sometimes people know the text, but they quote it out of context. By the text but not out of the context. Yun. Dapat context, not simply the text. Yun. Okay? So yun sinasabi, ibang parte ng Biblia at ibang buong mensahe nito. Yun. Ilang bahagi lang ang Biblia na binibigyan nila ng pansin. Hindi yun. Hindi yung pipili ka lang. Mino-Christian ang tawag natin, pipili. No, hindi ka pipili. Kaya ito makikita natin. Okay? Kaya sa katunayan ay ginagamit lang nila ang Biblia bilang sangkalan sa mga turo nila. Ayun. Hindi po dapat ganon. Let the Bible speak. Yan. Alam mo sa Bible, let the Bible, sa Biblia Rasal, let the Bible speak rather than kukuha ko ng Biblia because ito ang magiging parang prueba ko. Yun. Mula nga sa isang Biblia, ang kanilang binabanggit pero hindi naman sila tapat sa mensahe ng Diyos. Importante, the message of God. Yan. Ito rin ang puna ni Jesus sa mga Hudyo sa kanyang panahon. Sa Ebanghelyo para bukas ito po ay medyo paliwanag na po itong ginagawa ko kasi para mas maganda. Ang mga turo nila ay galing nga sa Biblia. Totoo naman. Galing sa Biblia yung mga turo ng mga Eskrib at Pariseo. Pero ang puso nila ay wala sa Diyos. Mas binibigyan nila ang halaga ang mga bagay tungkol sa pagkain at paghuhugas ng mga pagkakainan kaysa kalinisan ng kanilang puso. Hindi ang kinakain natin ang nagpaparumi sa atin, kundi ang mga lumalabas sa atin bibig na nanggagaling sa puso natin. Kaya nga ang dapat pagkaabalahan natin ay hindi gaano kung ano ang dapat o hindi dapat kainin, kundi kung ano ang iniisip, sinasabi at ginagawa natin. Yun naman talaga sabi ng Panginoon . Kaya nga mga kapatid, huwag na tayong magpadala sa mga tao na nagsasabi na bawal kumain ng kung ano-anong pagkain habang binabasahan tayo ng Biblia. Ayon sa Biblia, ganito yun . Alam mo, ulitin ko po, basahin po natin ang mensahe kaysa yung bahagi. Yun. Minsan magkakamali tayo. Sabi nga, the demons are in the details. Sabi nga, hindi mensahe ng Diyos ang kanilang sinasabi kahit pa Biblia ang kanilang binabasa. Sabi nga dito, pinapabulaanan na ni Jesus ang mga taong ganyan. Noon pa man, alam mo, there's nothing new under the sun, kasi itong nangyayari ngayon sa napakaraming mga sekta natin ngayon ay matagal na ito sinasabi ni Kristo. There will be many false prophets after me. Mag-ingat tayo. Kaya nga, mag-ingat tayo. May nagsasabi, I am the Son of God, appointed Son of God. Tingnan mo yan. Ano na ba talaga? Ang isa pang maling paraan ng paggamit ng Biblia ay ang pagbasa ng ilang bahagi lang nito at dito binabase ang kanilang tinuro o tinuturo at hindi sa buong mensahe ng Diyos. Tandaan natin, ang importante mga tugang ay ang mensahe ng Diyos. Ang Biblia ay isang makapal na aklat. Ang buong mensahe ay matatagpuan sa buong aklat. Yan. At hindi sa ibang bahagi lamang. Yun ang problema sa atin. Kapag tayo ay nanonood ng isang pelikula at isang bahagi lang ang istorya ang ating nakita, tandaan ninyo maari bang maging mali ang pagkakaintindi natin sa buong pelikula? Kaya mahalaga na sikapin natin basahin ang buong Biblia at huwag itong pagpipera-perasuhin. Yun. Kaya sa panunood natin, importante, buuhin mo na ang pinapanood mo.
Hindi yung gusto mo lang na eksena. Ang isa pang maling pamamaraan ay ang pagbibigay halaga sa kaalaman sa Biblia at hindi sa pagsasagawa ng mga turo nito. Yan naman ang talaga, Ang mga tao natutuwang sabi nga, tuwang-tuwang nga magsaulo ng mga talata at kabanata sa Biblia. Walang problema dyan. Kapag ang mga nakikipag-usap sa kanila, mahilig silang magbanggit sa mga talata at kabanata, hindi yun ang mahalaga. Ang importante, live the Word of God rather than read the Word of God. You don't have to memorize the Bible. You have to live the Bible. Okay? Experience God. Pinasiklab niya, ego tripping. Maliwanag ang sinasabi ni Santiago. Nasa Bible po ito eh. Mamuhay kayo ayon sa salita ng Diyos. Kung ito'y pinagkikinggan lamang ninyo, ngunit hindi isinasagawa, tinadaya ninyo ang iyong sarili. Yan, napakaganda eh. Maliligtas tayo ng salita ng Diyos kung ito'y ating isinasabuhay. Napakaganda. Ang Diyos ay nagsasalita sa atin upang tayo ay gabayan sa ating buhay. Napakaganda. Magagabayan tayo ng salita ng Diyos kung ito ay ating sinusunod. Kaysa tayo ay ang kung ito ay ating sinusunod kaysa pasusundin natin ang Biblia. Subalit kung hindi naman sinusunod ang mga utos at aral sa Biblia, ang mga salitang nabasa at napakinggan natin mula dito ay siya ring hahatol sa atin. Yun, mag-ingat tayo, Alam pala natin, subalit di naman natin ginagawa. Kaya't malaking pananagutan din ang pagbabasa ng Biblia at pakikinig sa pahayag nito. Tanda natin, ang salita ng Diyos ay biyaya at pananagutan. Biyaya sapagkat maliligtas tayo nito. Pananagutan sapagkat ang salita ding ito ay magiging hatol sa ating kung hindi natin isasabuhay. Kaya makikita natin sa unang pagbasa nga, mapapakinggan natin bukas ang pahayag ni Moises sa bayan ng Israel bago siya mamatay. Ipinaliwanag ni Moises ang mga batas sa mga tao. Pagkatapos na paliwanag na ito, hinikayat niya sila na tuparin ang mga ito. Totoo naman not all those who say, Lord, Lord, Lord will enter the kingdom of heaven, but only those who do the will of the Father. Yun naman talaga. Kung hindi natin isasagawa, hanggang sa bibig lang tayo, bunganga ka ng bunganga, daldal ka ng daldal, wala rin po yun. Isabuhay talaga natin. Napakalapit ng Diyos sa kanila, na nakipagtipan ito. Nakila sila sapagkat ang batas ng Diyos ay alam nila at ang batas na ito ay totoong makatarungan at matuwid. Ito ang naging katangian bayan ng Israel sa lahat ng bansa. Pinili sila ng Diyos na maging Kanya. Yan, napakaganda po yun. At yun na nga, tanda natin na maganda na talaga natin isabuhay ang Biblia. Mayroong kwento dito. May dalawang magkapatid na nagnakaw ng manok sa kapitbahay. Nahuli sila ng kapitbahay at isinumbong sa kanilang ama. Galit na galit ang tatay at pinalo silang dalawa. Mas maraming palo ang ginawad sa panganay. Nagreklamo ang panganay. Bakit mas mabigat ang parusa sa kanya? Sapagkat malaki ka na. Dapat mas nakakaunawa ka. Mas alam mo ang gusto ko, pero sinuway mo pa rin ako. Kaya mas malaki ang kasalanan mo. May sinasabi din si Jesus sa Ebanghelyo, kung sino ang nabigyan ng mas marami din ang hihingin sa kanya. Ang bawat biyaya ay may katumbas ng pananagutan at ito ay totoo rin sa biyayang pananampalataya. Napakalaga po mas nabigyan tayo ng pagkakataon na magkaroon ng kaalaman sa Biblia, mas
may pananagutan tayo mamuhay dito. Ano? Kaya hindi lang sapat na tayo ay gumamit ng Biblia. Kailangan na wasto ang paggamit natin dito. Wasto ang paggamit natin sa banal na kasulatan kung sinisikap natin hangarin ang kalooban ng Diyos mula nita at hindi pinipilit lang na patunayan sa Biblia ang mga gusto natin mga ituturo. Ikalawa, wasto ang ating paggamit ng Biblia kung ito'y sinasabuhay natin. Okay? Walang silbi ang ating kaalaman sa salita ng Diyos kung hindi naman ito isinasagawa. Okay? Maliligtas lamang tayo ng salita ng Diyos kung ito ay isinasabuhay natin. Okay? Alam mo, may isang tao bagong dating pa lamang sa langit, kaya nagkaroon sila ng tour sa bawat sulok nito. Pinasok niya ang iba't ibang mga kwarto ng langit. Natuwa siya sa mga nakita niya. Sa isang malaking silid, masaya ang mga tao at nag-awitan. Sa kabilang silid naman ay punong-puno ng mga masasarap na pagkain. Sa malaking sala ay naroon ang mahal na ina at ang mga apostol. Ngunit nagulat siya at natakot noong buksan niya ang isa pang silid. Ito ang punong-puno ng mga tainga. Kaagad niyang tinanong si San Pedro kung bakit may mga tainga sa kwartong iyon. Ay iyan, ang sagot ni San Pedro, iyan ang mga tainga ng mga taong nakikinig lamang sa salita ng Diyos. Tainga lang nila na apektuhan ng salita ng Diyos. Di tainga lang nila ang nakapasok sa langit. Di ba? Kaya mga kapatid, sana hindi lang tainga natin ang makakapunta sa langit, kundi buong buhay natin. Anyway, mga kaibigan, ako po'y sana nakapagbigay sa inyo ng paliwanag tungkol sa taon na gagawin natin dito sa Diocese of Legazpi, ang taon ng pamamahala or Year of Stewardship. Pagkatapos ng Year of Participation. At pangalawa, naihanda ko po kayo para bukas. Sa darating na linggo na bukas, magsimba po tayo. Anyway, sa ngalan po ng ating technical man, walang iba kundi si Nems Flora, at sa ating item production si Jerome Martinez. Ito po si Father Butch Bombasi OP, nagsabing Diyos mahay na hapon sa Indogabos, and God bless you. Bye-bye. I love ya.